So, ayun na siya guys. Okay, nal-deliver na po yung refrigerator natin. Ayan, i-unbox po natin. Okay, pero sa loob na. Okay. Pakita ko lang sa inyo dyan. Ayan. Yan po kanyang model guys. Let's go, let's go! Surprise, surprise! Ayan. Kasil siya. Yan din. Ayan guys. So ito na siya mga kabayan. I-unbox na po natin. Excited na ba kayo? Ayan. Ako ang excited guys. Ayan. Kasi matagal tayong walang rep. Okay, samahan niyo po ako. Let's go, let's go! Ayan siya guys. Ayan. Pinosisyon na natin nasa front. Okay. Sanap nasa front. Kasi yung po natin. Buksan na po natin. Okay. 1, 2. Okay. Ayan siya guys. Pagalan natin yung dalawa guys. Okay. Pass lang po natin. Oops. So yun lang guys. Yung dalawang strap lang yung kanya. Saraduhan niya. Ito yung kung sisilipin lang yung kanya. Oops. Slowly. Taran! Oops! Ayan na siya guys, okay. Pero natin, sandali lang guys, sandali ka lang support. Laki guys? Okay. Pero mas laki yung dati natin yung naman natin. Okay. Nice pa lang ito. Wow! Diyan! Ito na po yung bagong rep natin guys. Ayos pa lang natin, tapos tingnan natin. May posisyon tayo dito kasi masikip ang posisyon natin. Ganda guys, oh. Kulay niya. Okay, 5 years warranty for compressor. Okay, 5 years guys yung warranty niya sa compressor. Tapos 1 year yung full service niya. Okay. Ang kanyang brand Midea. Yung kinuha natin, parang yung dati nating freezer. Or Midea yung gamit natin ngayon guys, dito sa bahay. Kahit ano ba ito? Kahit yung washing machine natin. Okay. Ayan. Ibababa ko lang guys, saka natin bubuksan, okay? Ibababa ko lang siya din. Kasi bibidyo natin. Okay? Let's go! So ayan siya guys, okay? Yung sinasabi ko sa inyo, ito po yung bababa ko saglit, okay? Ayan. Ayan po yung dalawang strap. Ayan. So yun guys, ito yung tinanggal natin, yung patungan niya, yung baba ng rep yan. Okay, so wala na siya dun. Okay. Hintiran natin yung kahon. So yun siya guys, okay. Ito yung mga pinaglagyan. Ang supot sa yung foam. Yan pa yung packaging niya. So secured siya. Side by side. Ayan. Ayan, tingnan natin guys. Sa likod niya muna. So ito yung diagram niya guys sa likod. Okay, pinapakita lang natin. 220, okay. 220, 240 volts. Okay, pwede sa Pilipinas 50 to 60 Hz guys, okay. Max 10 watts. Made in China, yan. 33 kg. So yan pong kanyang model guys. HS-235L, okay. Yan pong kanyang electric diagram. Ayan, tingnan natin dito sa likod. Okay. Yan guys. Yan nakasulat na cyclopentane. Ayan.
Ito pa yung saksakan niya guys. Okay. Ayan, yung sasaksak natin. Hindi natin kon masyadong makon. Okay. Medyo kon tayo dito sa likod. Ayan guys, yung compressor. Ayan mga side niya. Okay, tingnan natin sa harapan. So yun siya guys, okay. Ayan, buksan na po natin. Ayan. Ayan. Okay. Surprise, surprise! Jaran! Yan na siya guys. Yung bago nating rep. Kinulang natin yung sa loob lang, single door lang. Kasi meron na tayong adjust. Okay. Ayan. Meron siyang adjustan guys. Okay, minimum, off, minimum, medium, tapos max. Yan ang kanyang refrigerator temperature control. Okay. Ayan. Tapos meron din siyang mga fan dito guys. Oh. Bunutan. Okay. Tapos meron siyang mga shelf. 1, 2. Okay. Tapos meron siyang isang drawer. Ayos na rin guys. Maganda na rin yung naka-discount din tayo. Ng 5KD. So yan siya guys. Okay. Ito yung pinakaibaba. Ayan. Ito paglagyan mga buti-buti dyan. Mga Pepsi. Ayan. Tapos pangalawang tray niya to. 1, 2, 3. Tapos 4, 5. Tapos may lalagyan tayo ng itlog doon. Huwag natin yung konti. So yan siya guys. Okay. Huwag natin yung mga guys. Okay. Ayan. Handa na guys. Okay. Maingat naman tayo sa gamit guys. Lalo na pagbago. Okay. Wait lang guys. So yun guys, tanggalin natin. Ganda rin packaging niya guys. Dahan-dahan lang dapat guys. Okay. Okay, yung pala yung lock niya. Okay. So meron pala siyang lock guys. Pakita ko lang sa inyo. Ito sa itong it's niya. So nag-start siya. Pakita ko sa inyo. Okay. Ito yung siya guys, okay. Yung instruction manual niya.
tanggal na natin lahat. So yun siya guys, okay. Meron pala siyang dito, ito yung drainage niya guys. Kasi in case may tubig diretso doon. Okay. Tapos ito yung sinasabi ko guys sa ilalim. Yung mga lock niya, slide. So yun siya guys. Ayan. Meron pa siyang frame na po. Okay. Okay. Meron siyang kon guys, oh. May kasama siya. Yung paglagyan ng itlog. Ayan, galing ha. Wait naman. Ayan. Tira natin guys, yung kanyang manual. Okay. Model HS-235L. Ayan. Andiyan yung mga pictures niya guys. Okay. Ganun siyang mga note doon. Note, before using, please pay attention to the precaution of safe use. Please properly keep the user's manual after reading for later consult. For our products are kept continuous improve, there will no future notice if there is any change. Ayan. Yan guys. Andan siya mga instruction niya. Okay. Yung one, andito lahat ng pangalan niya. Okay. Yung mga naka-indicate na number, dito rin po yung kanyang specification. Okay. Parang example yung thermostat number 1, yun nandun siya. Okay. So ayan siya guys. Before use. Okay. Correct use for refrigerator. Ayan guys. Please contact the plug with AC222 40 volts 50 Hz power supply. Okay. Please lay the fridge on flat floor for more than half an hour. Okay. So, mamaya pa natin ikukuhan guys. Okay. Pagpahingan muna natin. Okay. Thermostat off. Ayan. Off. Defrost. So, yun siya guys. Okay. Alam na natin yan. Okay. Ayan. Sa mga attention para sa mga button. Service and elimination rule, saving tips and service. Okay, arabi ko. Lagay natin ito guys. Diyan po natin lalagay sa taas guys. Para sa itlog natin. Isa lang siya. Okay. Tapos ito rin lagay natin dito. Okay, medyo maigpit pa siya guys, okay. Ayan. Pull lang siya guys, okay. Ayan. Okay, paano kaya ito? Okay, push. Saan ba yan? Ito ba yan? Ayan, push. Tapos, bukan din natin guys. Ayan. Makita natin guys, okay, medyo mahigpit lang siya. Wala siyang ibang mechanics guys, okay, yan lang. Ayan. Tutulak ko lang guys, okay. Medyo kailangan lang hard. Ayan, okay. Kailangan lakasan lang. So yan guys, isasaksak natin mamaya. Okay. After half an hour, ipoposition muna natin. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya. Tapos surasan natin ulit, okay? Kung paano siya lumamig. Okay, tanggalin natin ito. Ay, wait lang guys. Okay. Check natin yung kung saan naka-position. Okay. So okay na yung guys, hindi natin ginalaw. Yung temperature na nakalagay sa medium, okay.
So, yun na siya guys. Okay, sasaksak na po natin. Ayan. Okay, ayan guys. Ano nang itim sa tanda? Okay. Form na siya guys, okay. Tapos na yung half an hour, so yun na po natin, okay. Good luck. Hindi. Check natin guys mamaya ulit. Switch na natin. Ayun guys, tumunog. Okay. Mamaya na lang natin buksan yung rep natin. Okay. Ganda ng handle guys, oh. Yan. Kuha natin yung finalize mamaya guys. Kung malamig na. After 1 hour, okay? Okay guys, pahabol pala. Okay. Hindi pala 1 hour guys. 2 hours yung kuha natin bago natin gamitin, okay? For first using the fridge, please let the fridge run 2 hours before storing things in it, okay? Ayan. So, ito yung rep natin guys, okay? Hindi ko pala na-video. Ngayon ko lang napansin yan. Super lamig siya guys, ayan. For closing natin, ayan. Thanks for watching. Stay safe, stay healthy. God bless. Ayan. Pasensya na guys, okay. May laman na. Ngayon lang natin napansin, hindi pala natin nakunan dati nung in-unbox natin. Okay, bye-bye.